Yan, good morning. Madilim pa. Good morning. Time check natin ayun. 5:10. Ayun, hindi pa kami nakakaalis. Kasi yun nga, inintay namin yung yung exam ng anak ko. Ay. Kaya yun, nag-usap kami kahapon ng asawa ko. Nakako kasi di pa naman tayo nakakaalis. Baga tumulong muna ako dito sa Kabay project. Kaya yun, dito na ako natulog kagabi. Paliwanag na. Bubukang liwayway na doon. Tahimik pa dito. Kaya sabi nung asawa kahapon, bago ko umalis, ay daw, antay-antay lang ako ng chat kasi baka tatanungin niya yung teacher, i-chat niya na kung pwede nang umalis kami kahit di pa nakaka-exam yung anak ko. Ay ganda ng araw, sana walang ulan. Hindi kakaya kasi na di pa tayo nakakaalis, tapos di tayo nakakatulong dito. Kasi sana matilim. Wala akong ilaw, nakalimutan ko yung ilaw. Kailangan ko na yung cellphone. Dito ako sa taas nagduyan. Nakaduyan ako. Ako lang dito sa taas natulog. Press ko dito sa taas. Ayan, lumiwanag na. Nagtikip ako ng ulo ko kasi mahamog. Kaya may bubong naman to, trapal. Kasi lumulusot pa rin. Oh, 5:30 na. 5:30 ng umaga. Ay, ngayon na? Birthday ni tatay. Mamaya pagbaba natin babatiin kasi mga gising na rin sila. Kanina pa sila gising mga 4:45, gising na sila naririnig ko sila. Dito lang ako sa taas. May tugtog. Sumikat na yung araw. Mga baka. Ay, amo.
to the city streets, we began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Ayun, maliwanag na. At ligpit muna tayo ng duyan, hinigaan. Tapos ligo na para makapag-content na tayo. Ayan sila. Kailangan nila yung pathway. Right? Time check natin ay 6:11. 6:11 yung ligpit muna ng hinigaan. Ay, tatay. Tay, good morning, tay. Happy birthday. Birthday ngayon ni tatay. Sa 4. 67 na siya. Sana marami pang birthday na dumating sa kanya. Amoy! Bagong ligo. Bagong ligo yung birthday boy. Ayan po, good morning. Yun, may ano na tayo, may posisyon na. Nakapagtanong tayo kung saan tayo po posisyon ngayon. Binigay sa atin na posisyon na ay maghakot ng hollow blocks. Hinahanap ko pa yung ano, wheelbarrow kung saan. Kasi wala pa naman yung iba, wala pa naman po yung liliburan. Guys, ang karamatilya. Yung karil. Ginagamit tatayan dyan eh. Yan, let's go. Ako tayo ng hollow blocks.
Oraw. Oo. Hindi ba yung sa ng ganun? Ayun, ano, dapat ganun sa bakal. Hindi kasi yung isang bakal. Diyan mo na lang yung ano na yun. Tanggal. Diyan mo sa harap ka pala. Pato mo yung survey. Lagyan mo yung kawin na pagkaroon. Kawin na magpapati. Bangit ka na kasi hindi. Kasi pag nagpunta sa ito, ano niya. Pagkaano kang gagaling ka. Pero kung magbuo sa'yo, okay naman. Ayun na. Ano ba yung kali sa labas? Ito dapat agad yung isang YouTube mo kamay dito. Ayun po at ano, hinto muna ako ng pag-akot ng hollow blocks gawa ng yung ginagamit ko na ano, nakaril ay gagamitin nila dun sa ginagawa nilang pathway. Kaya hiniram muna, pahinga muna ako at mag-almusal daw muna ako. Ayun po. At yun nga, paliwanag ko lang na ano, sabi ko dun sa asawa ko, habang di pa naman kami umaalis, tulong muna ako dito sa babae kasi akala namin makakaalis kami kahapon na 3. Kaso yun nga, di pa nakaka-exam yung anak ko. Pero sabi niya kahapon, magantay ako ng chat kasi i-chat niya raw yung teacher ng anak ko na kung pwede kaming magpa-Maynila na kahit di pa nakakapag-exam si baby. Kung alimbawa di maka-exam, kung makakapasa ba. Yun, pag kung ano sabi doon, baka ngayon kami umalis. Pero hantay-hantay lang ako ng chat. Ayun po, kasi nakakahiya kasi na baka sabihin ng iba ay di pa naman umaalis, bakit di tumutulong dito sa babae. Kaya yun. Kaya naisip ko na tumulong muna habang di pa nakakaalis. Kasi sayang pati yung araw na nakatinda tayo. Walang pumapasok na revenue, walang upload. May upload naman kaso mahina. Andyan na, nagbike baga. Nagkagatso. Yo. Kay Arnil. Ha? Nagbike na eh. Basta yun. Yun lang yung paliwanag ko. Na basta nakakahiya talaga pag na di pa nakakaalis tapos di tumutulong. Kaya yun, tumulong muna ako habang nandito pa. May upload naman ako kaso mahina. Pag mga upload talaga na yung ano lang na video about sa bahay lang, mahina talaga. May nanonood pero yung iba lang na solid na viewers talaga. 100 views, 200 views, ganun lang. Dito muna tayo. Ay, ganda ng panahon.
Ayun muli, happy birthday kay Tatay Kalusi. Tay, more birthday to come.